Nutay karubam ket chismes na ka. Ay na, di kadbayan, matay tulat ta. Hoy sika, ti kinalaing mo agluto, apay si kamet tinaksit. Chismosa, awan lang arod bagasdan, awan lang arod kwartadan, data pa'y magpirpir diti obrada. No agayat ka ti Ilocano, siguradom nga naanos ka, tano saan ay nakat iablat na ka. Hoy auntie, awan serbita kinapintas mo, no nabubutig met dayta anak mo. Hoy sika, no siyak ti maasawam, awan tilin na baan, tapada nga labos-labos. Payaga kon to'y lubungin, yakpay naramanan, tay kun kunadaanan. Chismosa, sipot ditoy, sipot dita, padamag ditoy, padamag dita, awan la sa bali nga talent da, kundi mang pirdi ti obrada. Magaling kang kupal ka. Gago! Hoy sika, wen sika nga chismosa, panis yang chismis mo pag dinanog ko yung uso mo. Amuyo, no trabaho ti iyawis yo, busy amin nga tao, ngem no arak, ken makan ti iyawis yo, ay na, may sa barangay ti mapandumayo. Payaga kon to'y lubungin, yakpay naramanan, tay kun kunadaanan. Sa likod ng inosente niyang mukha, ay na, sumayat mitlang ngayam ti gaga. Pangit man ako sa inyong paningin, kinam pangit ka rin. Pinakbet para sa mga taong kumakabit. Dear Kwarta, haan ka man nga mababain. Welcome na welcome ka mo diti wallet ko. Umaykan, partakam. Hoy sika, nagmadi ka mo't kaininumanin, madi ka pa'y nagsasyat, nakasamol ka man pulutanin. Puro gin, puro gin, puro gin, puro gin. Green kay long live ang iyong atay. Green kay long Hoy sika, wen sika nga rod, nakangingi na ti arak, tapos sika, isarsarwam lang, puro gin, puro gin, laglag. puro gin. Green kay long live ang iyong atay. Green kay long live ang Sabi nila, masarap daw maglasing. Ulol, mas masarap ako paglasing. Puro gin, puro gin, puro gin, puro gin. Green kay long live ang iyong Tanong ko lang, paano naman naging mali ang pag-inom ng alak? E ba't pag nakainom ka sasabihin, may tama ka? puro gin, puro gin, puro gin, puro gin. Green kay long live ang iyong Alam mo, nasa lahi na namin ang malakas uminom. Kaya kung may napatumba ka, sigurado, ampun lang yon. puro gin, puro gin, puro gin, puro gin. Green kay long live ang iyong atay. Green kay long Diyos ko, nugasat ko man ti agbaak. Iraman mo ko ma pati agiji barkadak.
Try nga natin tong bagong filter ni TikTok. Try ko nga kung gaano ako kaganda. Rate niya. Tingnan nyo. Joke yarn! Joke yarn! Okay na. Joke data? 10? 10? Di nga. Uy, Mare, amom ni Marife. Ni Miss Sinam 8. Kunam lang na naba nang pa-iPhone 5. Anong sabi mo? Eto ba? Feeling na ba nangan bateg karon ti cellphone nga kastoy? Alam mo, lahat naman ng bagay nakukuha. Basta meron kang sipag at tiyaga. At sana, bago mo hinusgahan ang pagkatao ko, inalam mo muna kung saan galing yung cellphone ko. Regalo yun ng mama ko ng birthday ko. Oo, isa siyang OFW. Pero sinusuportahan niya ako at sinusuportahan niya kung saan ako masaya. Alam mo, hindi naman masama magkaroon ng cellphone na iPhone. Ang masama, yung pagkakaroon mo ng utak talangka. Mag-isip ka na lang ng paraan para umunlad ka, hindi yung naninira ka ng iba para lang umangat ka. Hindi pinag-usapan. Pwede mo ko natawagan anytime na O ano, may tao sa likod, wala. May tao sa likod, wala. Huwag kang babalik. Comment ka, may tao sa likod o wala. Ilan sila? Hello mga kabsat! Amoyo datoy. Bisikul ti awag mi ditoy. Panak man nagbani ito kakan, awaman masidamin, so agbanitak manan. Bisikul. Si kayo niya tawag yun ditoy. Comment. Hello mga kabsat! Meet my bestie. Pangalan niya ay si Ruby. Ayan. Hi bestie! Takot kayo dito? Ako kasi hindi. Bestie ko to! Ano ba? Hi Ruby! Mag-hi ka nga. Hi Ruby! Ayan! Kabsat! Adang pakitak kinyayo. Sagot, eto na yung sagot sa aking flat-chested. Ano yan? Kabil tayo. Abubot naman! Ipinakita ko sa inyo. Ay, mali. Stop. Sige lang. Wait lang. Siguro na mo. Bangking. Asan na yung dotok ko? Di ba yan yun? Yan, o. Di ba nagdakol susukon? O, lalaban ka, Khalifa? Sino na yun? Mia Khalifa? Ang sarap kumain, no? Ang sakit sa mata. Dapat pala may kasama. Sandok ng mga sasakusan. Dapat pala may kasama, eh. OMG!